Sabi ko, gagawin ko lahat para lang gumaling ka, patatag ka. Kasi nung una, sir, kasi nung kasi gusto na talaga sumuko. Sabi niya, nahirapan na siya. Pero hindi ko po siya pinabayaan. Kung nandito lang ako sa tabi mo, hindi kita iiwan. Gagawin ko lahat para gumaling ka lang. So ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Tatay Nestor Madrideo at ang kanyang alalahanin ngayon ay ang lumobong hospital bills ng kanyang misis na na-hospital dahil sa sakit na goiter. Kailan siya, sir, na-admit itong misis mo? Yung una po, January 26. At ang pangalawa po, May 26. May 26. So, Yung bali pangalawa. dalawa, sir, na na-admit itong Opo. misis mo. Opo. So, sa unang beses na na-admit siya dahil din sa sakit na goiter. Opo. Yung pangalawa po, bali po, ibang kausa. Nagsuka po siya ng 2 days at matinding ubo. Yun po ang kausa niyang pangalawang admit. Ito bang misis mo, Tatay Nestor, talagang sakitin talaga ito? Ay hindi po, bali po ang nangyari po noon nung may goiter po talaga siya nung nung 2002. Nag-maintenance po siya. Kaso po hindi napatuloy yung pag-maintenance niya. Yun po ang nangyari, biglang inatake po ng goiter. Sabi po ng doktor, bali komplikasyon na po yung puso. So, ibig sabihin, Tay, maliban sa na-diagnose itong ng goiter, meron pang ibang sakit ito ang iyong misis? Opo, bali po nagkomplikasyon na po yung niya. Bukod po sa lumaki yung puso, yung may po nag-bloated po yung tiyan niya. Ano yung mga kadalasan, Tay, na nararamdaman ito ni misis mo nung hindi pa ito na naidadala sa ospital? Nung una po, bali po, ang sinasabi niya sa akin, nangihina siya. Tapos, baliwala lang po yun sa amin. Nung nilagnat po siya, kala namin trangkaso. 3 days. Tapos po, yun. Pag 3 days po, inabot po ng paghihingal. Oo. Doon ko po siya dinala sa hospital po. Yun na po yun. 1 buwan po siyang na-oxygen. Opo. Tapos, maaari ba namin malaman, sir, kung bakit lumobo itong hospital bill nyo sa hospital? Ito ba nag-undergo si Mrs. sa operasyon? Or ano yung naging cause kung bakit lumobo itong hospital bill nyo? Bali po yung una po, inabot po kami na mahigit 2 buwan. Sige lang, Tay. Gaano kahirap, Tay, na umabot kahit hindi tayo sigurado na makakabayad tayo, ay pinatuloy natin na gumaling itong misis nyo na hanggang sa umabot sa 1 milyon. Ano yung mga naisip nyo noon ng mga oras na yun, Tay? Bali po, naisip ko lang po, gumaling po siya. Kayo ba ay nalubog na sa utang dahil sa gamutan? May mga utang rin po. Sala ba? Mga nasa magkano na yung umabot, sir, yung Tsaka po yung iba po, bali yung mga tulong-tulong po ng mga kamag-anak. So, maliban dito, may iniinom pang gamot itong misis nyo, itong maintenance? Mayroon po yung sa goiter, tsaka po yung sa puso. Mahal, sir. Medyo may kamahalan. Kailan ba dapat ito? Araw-araw ba dapat na makainom itong misis mo ng gamot? Bali po, sabi ng doktor po, ganun na po mangyayari dahil wala naman po, hindi naman pwedeng operanda po yung puso niya. Kaya bali po, aasa na lang po sa gamot. Yun po ang sabi ng doktor. Oo. Pero ito, sir, na magkasakit itong misis mo, ano yung pinagkakakitaan niya or trabaho? Bali po, po kami, street vendor po kami bago po nangyari yung kuwan na yun. Nung pandemic po, bali nagtitinda na lang po kami hanggang sa bago siya po magkasakit. Okay. Nung na-admit na siya, sir, sa ospital, sino yung nagbabantay? Ako po, nung Ikaw? nung una po talaga ako dahil hindi naman pwede itiwala po sa iba dahil po naka-oxygen po siya. Pero yung trabaho mo, sir, paano Bali, yung
Bali po, hindi po. Bali, umaasa lang po kami sa tulong ng mga kamag-anak. Natigil ka, sir, sa pagtatrabaho dahil din sa Opo. pagbabantay mo dito kay Opo, Mrs. sa pagtitinda po. Ano Hindi na yung po ako tinitinda nyo, sir? Bali po, street food po kami. Mm. Diyan kayo nagtitindihan sa Bangkiruan po. Bangkeroan, sa Legazpi. Kayo ba may anak na? Meron po. Ilan yung Dalawa. anak nyo? Dalawa po. Apo. Meron ka ba na bang anak na nagtatrabaho or nakakatulong sa pang-araw-araw? Mayroon po yung panganay ko po. Nasa Parsil po siya. Sumasapat naman ba yun, sir, na ibinibigay sa inyo, nakita ng anak nyo sa pang-araw-araw nyo, especially sa sinabi mo na merong maintenance itong misis mo? Pinagkakasya na lang po. Pero may mga times, sir, na nagkukulang na kayo ng supply ng gamot ng misis nyo. Ano yung ginagawa nyo, sir? Bali po, nangungutang po ako sa kapatid ko. Yun po ang ginagawa ko. Pag magkausap kayo ni misis, may mga times ba na pinanghihinaan ng loob itong misis mo? Ano yung mga kadalasan na sinasabi mo sa kanya? Wala po, sabi ko lang, gagawin ko po ang lahat para lang kumaling siya. Gaano mo, sir, kamahal na itong misis mo? Malaman ko po. So nagkakilala kayo, sir, dun sa pinagtatrabaho nyo dati sa isang laundry shop? Ay, hindi po. Bali po, ang kwento niyan, kapitbahay ko po talaga yan. Doon po kami na. Tapos isang eskwelahan mi sa elementary hanggang high school. Magkaklase na kayo talaga? Hindi po, isa lang po. Kasi ahid po ako. Po. Tapos doon na kayo na nagsama. Paano kayo nagsama, sir? Yung pangyayari pong hindi inaasahan. Iyo po. Pero at least, sir, hindi ka naman na dinadapuan ng sakit. Ay, hindi po. Gaano kahirap, sir, na nakita yung misis mo na nahihirapan? Mahirap po. Minsan nga, pag tinutusukan po siya ng lumalabas na ako. Pag kinukuhaan siya lagi ng dugo, halos noon po wala nang makuhang dugo dahil po sa sobrang payat na niya. Kaya nag-weave po ako noon nung laging kinukuhaan siya ng dugo na walang makuha. Yung nilalaboratory po. Opo. Okay. Nag-weave na po talaga ako noon. May mga oras ba, sir, na nung na-admit itong misis mo na kumbaga inaalala niya ni misis na baka mahal na yung gagastusin natin, huwag ka nang mag-abala. May mga times ba nun, sir, na nagsabi na siya nun? Opo, tsaka nung nga po, gusto na niya talagang lumabas kahit hindi pa siya masyadong magaling. Sa part mo, sir, ano yung nararamdaman mo, yung sinasabi mo sa kanya tuwing sinasabi niya yon? Sabi ko, gagawin ko lahat para lang gumaling ka, patatag ka. Kasi nung una, sir, kumbaga kahit kanda utang ka na, ginawa mo yun para, sir, magamot or gumaling itong misis mo. Kasi nung kasi gusto na talaga sumuko. Kumbaga pinanghinaan na siya ng loob, sir. Bakit daw, sir, dahil ba sa nakikita niya kayo na nahihirapan na, especially na Hindi po. lumalaki na yung bills? Sabi niya, nahirapan na siya. Pero hindi ko po siya pinabaya. Hindi mo siya, sir, sinukuan. Ganun mo siya kamahal, itong misis mo. Kung meron ka, sir, na mensahe sa kanya na nagpapalakas ng loob para ipagpatuloy ang buhay at gumaling, ano yun, sir, yung sinasabi mo sa kanya? Kung nandito lang ako sa tabi mo, di kita iiwan. Gagawin ko ang lahat para gumaling ka lang. How about naman yung mga anak mo, sir, na paano nyo naman na napag-uusapan itong kalagayan ni misis? Pag dumadalaw po sila, yun, sabi ko na huwag sila mag-isip. Kasi sabi ko, gagawin ko naman para sa mama ninyo. Okay. Balikan ko lang, sir. Nung unang na-admit na siya, sir, talagang umabot na sa 1 milyon itong hospital bill nyo. Opo. Tapos nabawasan naman ito. Opo. Nasa ilan na, sir? Bali, nasa 900. Ano na lang po, 98 yata po yun. 900,000? Oo. 98. Itong nakuha nyong
pambayad, sir? Saan yung kinuha? Bali po, yung DSW po, nagbigay po ng 150,000. Tsaka yung pieces o 25,000 po. Yun po man lang po. Pero talagang kulang na kulang, sir, sa hospital bill nyo. Opo. Tapos, nung na-admit naman uli itong misis nyo, nadagdagan uli. May panibago pong bill. Yun nga po ang inaano ko. Nasa Kasi magkano na daw ito, sir? Mahigit po na, yung pangalawa po, mahigit pong 123. Kung ipa-plus natin, i-additional natin, talagang aabot pa rin ng mahigit 1 milyon. 1 milyon po. Para sa agarang pagtugon, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Good afternoon din kay Tatay. Opo, narinig niyo po ang aming usapan kanina, Ma'am LB. Ito po si Tatay, talagang labis ang pangangailangan sa kanilang hospital bill. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito kay Tatay? Yes po, habang pinapakinggan mo si Tatay kanina na natutuwa ako na nalulungkot kasi siyempre at least Tatay told it to us part talagang aalalayan niya si Nanay, di ba? Opo. Nandun yung sakripisyo, yung pagmamahal niya sa kanyang asawa para lang gumaling kahit nahihirapan na. Actually, nakita ko na din yung asawa ni Tatay. Kung minsan na umikot na ako sa ward nila, nakita ko rin yung asawa ni Tatay. And then, kinausap ko na din po si Kong Saldi and si Kong Pido, Garbin. Opo. Rest assured po, sabi ni Kong Saldi and Kong Garbin, wala daw pong babayaran sila Tatay sa kanilang hospital bill. Sasagutin po natin lahat ng kanilang hospital bill. And then yung second bill po ni Tatay, yung second bill po ni Tatay, sir, Opo. Dadaan muna siya sa DSWD kasi yun po ang process. Opo. Dadaan muna siya sa DSWD and then yung remaining po, nasagutin pa rin natin. Okay. Tatay, narinig niyo po si Ma'am LB. Sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong inaalala niyong 1 million pesos. Anong masabi niyo, sir? Maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Yan mga kaksyon. Kahit ako naiiyak talagang nung in-interview ko si Tatay, talagang nararamdaman ko ang pagiging asawa at isang ama. Yan. Wow. Talaga. Ang Ako Bicol Party List talaga. Hindi ka magsisisi na humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Tay, ayun na. Dininig na yung panalangin mo kay Lord na sa pamamagitan ng Ako Bicol Party List, wala ka nang babayaran, wala ka nang iisipin pa na babayaran doon sa ospital. Ma'am LB, ano po yung proseso na dapat pagdaanan ni Tatay para ma-avail po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Since wala po tayo ngayon sa opisina kasi di ba holiday nga po ngayon at yung din ang regalo natin kay Tatay sa araw ng kalayaan, naging malaya sila sa kanilang mga bayaring sa hospital, di ba? Opo. Babalik po sa akin si Tatay by Monday po. Nasa Ako Bicol desk na po tayo. Meron tayong table ng Ako Bicol through Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Opo. Puntahan lang po ako ni Tatay or i-message lang po niya ko. Ibigay niyo po yung number ko. Alam po ni Mr. Jeremy yung number ko. Sige po, ma'am. Sa messenger account ko, i-message lang po nila ako. Opo. Kahit anong oras po, nag-reply ako sa mga pasyente, sa mga kliyente na kailangan ng tulong. Opo. Sige po ma'am, kung meron kang mensahe rin sa katulad ni Tatay na nangangailangan po ng tulong medikal mula sa Ako Bicol Party List, ano po yun ma'am? Sa lahat po na nangangailangan ng tulong dyan na nasa hospital naman po at nasa BRSMC, pwede niyo po akong tawagan sa mga number na ibibigay po ng Babangura mismo. And then, i-message niyo po ako sa messenger account ko, naka-public naman po siya. Hindi po natin tatandaan na Ako Bicol Party List po, handang tumulong oras ng ating kagipitan. May election man po, wala, lagi po tayong handang tumulong. Tama po, May ma'am. mga opisina po tayo sa mga probinsya, sa 6 na probinsya po, sa Bicol Region. Lagi po tayong bukas sa mga nangangailangan ng tulong. Tay, ano yung nararamdaman nyo ngayon? Kahit ako talagang nagagalak at nabigla talagang from Ako Bicol mismo na zero billing na, wala ka nang iisipin pa. Ano yung gumaan ba? Masaya. Nagsisika ba ka, sir, na lumapit sa aming program at Ako Bicol Party List? Hindi po.
Yan po ang Ako Bicol Party List, tay. Nakatabang na, tutulong pa. At maliban dyan, tay, tanggapin nyo po itong grocery pack mula sa aming program para sa inyong pamilya. Salamat po. Apo. At panalangin namin na wag nang magkasakit pa itong misis mo para hindi na bumalik tayo sa ospital. Alright? Salamat po. Opo.